welcome back sa akin channel uh, ito pong yung lingkod nagbabalik mark 47 vlog tv uh, meron po tayong simpleng tutorial ngayon napaka simple uh, ito pong mio salty uh, gagawin po natin ito yung magba bypass po tayo ng brake switch Yan, sa lever natin ito po yung brake switch natin Yan, ito tsaka pong isa kabila ngayon ang gagawin natin Uh, hindi na natin kailangan gagawin natin ito ngayon hindi na natin kailangan gumamit ng brake para pagganahin itong post start to ngayon testingin niyo uh, tingnan niyo po so ito yung ating susi pag sinusian natin siya kailangan nating kailangan pa natin pindutin to oh yun pipindutin natin to tapos saka natin pipindutin di ba so yun yung ano natin ngayon ngayon di babaypas na natin to alisin na natin yung uh, hindi na tayo gagamit nito. yan. Tapos buksan natin itong panggilid. So ito, nabuksan na natin 'to. Pinuksan ko na at uh, para makita natin yung tatanggalin natin wire o puputulin. So pagbuk pagbukas natin ito, makikita natin itong linya na 'to. Ito yung linya. Ang linya ng Mio Salty ay kakaiba sa S40. Kasi yung sa s ay gray. Ito naman ay kulay yellow green at saka aha uh -huh, blue and white stripe yan green yellow stripe at saka blue white stripe ngayon puputulin natin ang isa dito yung nagsusupply ng kuryente galing dito sa ating uh, break switch yan sa so, pagpinindot natin to, pagpinindot natin 'yan, papasukan ng kuryente itong kulay uh, yellow green. Ayan, subukan natin, lagyan natin ng tester. Okay, ayan, na, na ito nakatusok na 'yung ating uh tester. 'Yan, itong ating gamit na pang-tester sa ilaw. So subukan nating pindutin itong brake switch ito, itong brake switch natin, uh, itong brake lever natin to pag, pag piniga natin gano'n yan, pag pinreno natin yan, iilaw yung ating uh, tester. So, subukan natin. So, gayan siya. Yan. So, yun ngayon ang puputulin natin. At pagkatapos, tanggalin natin tong tester. Yan. Yan. Ngayon, puputulin natin itong kulay green. Yan. Itong green, yellow, stripe. Puputulin natin yan pagkaputol natin ito susuplayan naman natin siya ng galing sa accessory wire ito ang susuplayan natin yung papunta rito iba naman itong pagbibideo na ito tabi tabingi <laughs> ayun o susuplayan natin ito puputulin natin ito itong green yellow stripe puputulin natin yan ngayon itong ang susuplayan natin yung papunta doon sa starter relay natin nandito yung starter relay natin sa loob dito natin siya makikita Nandito sya sa katabi ng battery. Yan. So, buksan natin. Yan. Ito yung starter relay natin. Kung saan, dito lang sya nakatabi. Nakatabi ng ating fuse. Yan. So, yan ang bibigyan natin ng supply. Pag, nap -pag naputol natin dito, kukuha tayo ng supply galing sa accessory wire. So, may posibilidad na kumuha tayo dito galing sa CDI. Yung kulay brown. So, ito. Ito yung ating CDI. Ayan. Tingnan natin. Kita ba? Parang ma... Hindi <laughs> ba kita? Saan <laughs> ba yun? Ayan. Dito. Ayan o. Oh. Yung accessory wire ng ating Neo Salty is yung kulay brown. Ayan. etos siya. Ito. Itong kulay brown na to. Ayan. So, dyan tayo kukuha ng supply. Papunta. Dito. So, sige. Putulin natin para matuloy-tuloy natin yung ating trabaho. No, oh, yan. So, puputulin na natin ito, itong kulay green na to na yellow stripe. Putulin na natin to. Okay. So, ito yung place natin. Medyo masikip. Ito. Alright. Yan. So, dito tayo puputol para mayroon tayong allowance. Yan. Okay. So putol na. Balatan natin yung dulo para mayroon tayong kapag uh, splice. Kapag splice tayo. yan Konti pa. Exe. Eh. Okay. So pag na-splice na natin 'to, kabitan natin siya ng magdudugtong tayo ng additional wire. So eto siya. Balatan natin 'yung kabila. Okay. Tapos kabit natin dito. Connect tayo rito. Yan. Yeah. Make sure lang na yung pagkaka-splice natin ay eh, maayos, mahigpit yung hindi siya matatanggal. Sa tagal ng uh, pagkakakabit, minsan pag hindi mahigpit, naglulos. So yun ang pinagmumula ng uh, masunog ang wire. So gagamitan natin ng plies na pag iikot na ganyan, hindi lang yung kamay. Kasi pag kamay lang medyo malambot. So pag plies, medyo talagang matibay ang pagka-splice natin. So, lagyan natin ng electrical tape. Pero bago natin lagyan ng electrical tape, kukunik muna natin ito dito sa accessory wire. So, dito tayo. Pagagapangin natin dito. Yan. Sukat natin hanggang dito sa access or ano natin dito sa accessory wire natin dito sa CDI. So, ito yung linya ng CDI natin. Yan. Ito yung kulay brown. Yan. Ipit mo yung kulay brown, ito yan. So, mayroon na tayong connection dito na dati nating uh, dati na tayo nag-splice dito, gawa ng naka-full wave na yung ating state ah uh, uh ando, regulator. Naka-full wave na tayo, kaya mayroon na tayong connection dito ngayon sa ating CDI. So, dito tayo mag-connect ngayon. Ayan, tanggalin muna natin itong tape na dating nakalagay. Higpit. Tanggalin muna natin to So medyo ayusin lang din natin yung mga pagkakabit natin ng wirings kasi CD ayan, pag nagka problema yan, mas mahirap. Yan. So Ayan, okay na yung ating sukat. Putulin natin dito. Putulin na natin dito. Tapos balatan natin yung kabilang dulo. Ayan. Okay. Tapos, i-connect na natin dito. So bago natin ito lagyan ng tape, te testingin muna natin kung success yung ating ginawa. Na hindi na tayo gagapit ng course ay ng uh, break. Hindi na tayo mag-a-apply ng break bago mag bago gumapit na ang push start. So ayan. So nakakabit na siyang ganyan. So subukan nating susian tapos push natin yung push start. Ayan. Saglit. So dito tayo. Ito yung ating susi. Ayan. So nakasusipal siya. So i-on natin. So makikita naman natin naka-on kasi gagana yung ating voltmeter. Yun. Okay. So nakasusi na yan. Pwede na natin itong gamitin. Tingnan natin kung gagana. Oh, okay. Gumana siya. One click. So yun ang ano. Ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple yung ating uh, tutorial. Maga napakadali lang sundan ulitin natin yan ulitin natin so nakakabit na siya ito na yung ating ito na yung pinutol natin na green yellow stripe and then ito yung papunta ng ating uh, starter relay yan dito sa ilalim nagpagapang tayo ng wiring dito papunta dito sa ating accessory wire going to CDI so yung kulay ay kulay brown yan ang accessory wire ng Mio Salty o ng Mio so ito ngayon tarikso dito ngayon hindi na tayo gagamit ng brake para bago mag start so direct na tayong pipindot ngayon yan so subukan natin buhay natin yung susi tapos pindutin natin yung susi yung ating uh, susi <laughs> push button so, okay na success So, ganun lang kasimple yung ating uh, tutorial mga kakubin. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe po kayo at pakihit, uh, pakipindot na rin po yung ating bell button para updated po tayo sa ating mga gagawing mga simpleng tutorial tungkol sa ating mga motor. Ayan. So, doon po sa mga gustong magpagawa, pwede naman po kayong magpunta dito sa aking shop na malapit lamang dito sa Huban. So sa ngayon po, nandito po ako ngayon sa Huban, Sorsogon, sa Barangay Kalatiyo, Huban, Sorsogon. Yan, sa mga gusto po magpagawa, sa mga ibang may mga problema sa inyong mga motor, dalahin nyo lang po dito. Kahit anong problema niyang motor ninyo. Kahit yung mga nagko-comment na mga siraan tuktok. <laughs> Magaling magsipag-comment pero wala namang magawin tulong sa kapwa. Kung wala kang magawa at puro comment lang na mga hindi magagandang gagawin mo, gumawa ka na lang ng matmabuti sa kapwa mo. Naintindihan mo? comment ka ng comment kung ano-ano. Hindi mo man, hindi ka naman nakakatulong sa kapwa mo. Yan. Ulitin ko, kung gusto mong ma makatulong, gumawa ka ng maayos. Hindi yung kung ano-ano pinagsasasabi mo sa mga mekaniko. At iwasan ninyo, manira kayo ng mga, iba, ng mga ibang mekaniko. Yan ang tandaan natin. Tumulong kayo, wag lang hindi yung manira. Kung ano yung alam ninyo, ishare ninyo, hindi yung sarili ninyo. Magyayabang pa kayo. Yun lang yun. Ayan, na uh, shout out nga pala kay uh, John Mechanics o kay Jay Mechanics 'yung aking uh, anak na nandiyan sa Lopez Quezon. So mayroon siyang shop doon sa mga gusto rin pong magpagawa. Uh, 'yung may mga diferensya ang inyong mga motor na uh, medyo malapit kayo doon sa location sa Barangay Concepcion, Lopez Quezon. So pwede po kayong pumunta roon. At kahit anong problema ng inyong motor ay uh, kayang-kaya naman tong gawin at sa uh, napakarami naman pong nagpapagawa doon. So sa mga simpleng diferensya, dalahin nyo po doon kahit medyo mahirap, napakadali lang naman po yan. So dalahin nyo lamang po doon sa Barangay Concepcion Lopez, Quezon, Saspa Residence po. Yan, punta, punta lang po kayo doon. Tapos, yan, uh, lalagyan na natin ito ng tape. Yan, shout out din nga pala kay uh, Katropa Alin sa isang napakagaling at napakahusay nating Katropa. Talaga napakagaling. Marami tayong matututunan sa kanya. Yan. Okay, uh, lalagyan na natin ito ng tape babalutan na natin para safe tayo para iwas sa uh, masunugan ng ating wire Ayan, tapean muna natin ito sa pagtutape -ta naman po ng wiring uh, ito lang po naman yung technique para po yung ating tape ay hindi na bubuka hihilahin lang po natin ganyan babatakin natin ganyan para banat na banat yung ating tape para pag ikot yan, pag ikot natin ganun, lalo siyang humihigpit. Kasi pag hinila mo yan, bumabalik siya. Yung paghigpit, pagbalik niya, syempre hihigpit yan. Mahahatak siya. Yan o. So ganyan lamang po yung pag tape sa wirings. Iwasan po natin na basta binalot lang kasi sa katagalan, pag umuulan, minsan nababasa, bumubuka. Natatanggal yung ating tape. So doon nagkakaroon ng problema na nagkakaroon ng short circuit yung ilang wire kasi nawa tatanggal ng na electrical tape. Yan. So okay na po to. Yung kabilang dulo naman ang lagyan natin. Yan. Saglit. Tuli natin. Dito tayo. Yan. Ito naman pong portion na to dito sa ating bandang CDI. Yan. Balutin natin ng maayos kasi medyo masilan po ito. Dahil ito ay bandang CDI na. Yan. Yan. Takin lang natin. Ikot lang ng ilang ikot. Pagka-ikot na gano'n, saka natin siya hatakin. Yan. Banatin mong gano'n. Saka natin ikutin. Para higpit na higpit yung ating pagkatip. Medyo mahirap iikot kasi masikip. Yan. Yung ating ibang wire. Yan. Muli, shout out do sa ating ah uh, ah uh, mekaniko doon sa atin sa Barangay Concepcion Lopez Quezon kay J. Mechanics sa mga gusto pong magpagawa hanapin nyo lamang po doon sa Barangay Concepcion Lopez Quezon yan sa mga malapit po dyan mga taga Kalawag Quezon mga taga Lopez Quezon sa mga barabarangay dyan malapit po ay dyan sa Gumaca Quezon yan. malapit po yan so kahit ano pong problema ng inyong motor dalahin lamang po ninyo doon at uh, madali naman pong masusolusyonan yan okay So yun lamang po at uh, maraming salamat sa mga sa ating subscriber thank you so much at mabuhay po kayong lahat